Nahihirapan siyang maglakad. May kapansanan si Forrest Gump ngunit maswerte siya sa buhay. Bata pa lang ay sumayaw siya kasama ang isang tenant. Ginaya niya ang sayaw ng bata. Nalaman nilang ang taong ito ay ang sikat na singer na si Elvis Presley. Lagi siyang binubuli sa paaralan. Napansin ng coach ang bilis niya sa pagtakbo. Kaya't sinali siya sa national team. Naging kabilang din sa gera sa Vietnam. Sinagip niya ang mga kasamahan at naging bayani. Personal siyang binati ng pangulo. Dahil sa kanya ay nabuo rin ang slogan na shit happens. Nakapaskil ito ngayon sa mga sasakyan. Pinahiran niya ang mukha at aksidenteng nakagawa ng disenyo. Magmula noon ay nagsimulang sumikat ang t-shirt design na ito. Akala niya ay nag-invest sila sa isang tindahan ng prutas. Di niya inaasahan na ito ay ang kumpanya ng Apple. Ang pangalan niya ay Forrest Gump. Kagaya ng pamagat sa pelikulang ito, gaano ba ito kaganda? Isa lang ang masasabi ko, isa ito sa tatlong pinakatinatangkilik na pelikula sa kasaysayan. Kung hindi pabor sa'yo ang mga pangyayari sa buhay mo ngayon, iminumungkahi ko ang pelikulang ito upang magsilbing inspirasyon. Makabuluhan din ang kwento nito, simple lang ang buhay nila, palaging maraming bisita sa bahay nila, may isang lalaki na nakikipaglaro kay Forrest, tumutugtog ito habang sumasayaw ang bata, nakakatuwa ang sayaw nito. Makalipas ang dalawang buwan ay naglalakad silang mag-ina sa kalsada. Napansin niya ang lalaking iyon na nasa TV at ginagaya ang sayaw. Ang lalaking ito ay si Elvis Presley na tinatawag nilang The King. Maliban sa mababa ang IQ ni Forrest ay hirap din siya maglakad. Kinukutya siya ng lahat maliban sa batang babaeng ito na si Jenny. Mahinhin ito at lagi niyang nakakalaro. Isang beses ay inaapi ulit ng ibang bata si Forrest. Walang magawa si Jenny kundi sabihin kay Forrest ang salitang takbo. Sa sobrang bilis niyang tumakbo ay nasira ang bakal na pangsuporta niya sa paglakad. Ang mga batang nangaapi sa kanya ay nagulat. Sa sobrang bilis ni Forrest ay di nila ito mahabol gamit ang bisikleta. Paglaki nila ay patuloy pa rin ang pangaapi kay Forrest. May dala na silang sasakyan. Saan kaya siya tatakbo ngayon? Wala siyang ibang paraan kundi pasukin ang lagusan sa gilid ng kalsada. Aksidente siyang nakapasok sa isang football field. Di niya pinansin ang mga atleta at patuloy lang ang pagtakbo. Napatayo ang coach nang makita ito. Kaagad niyang tinanong kung sino ito, kaya't napili nila si Forrest. Dahil dito ay matagumpay siyang nakapasok sa kolehiyo. Sa tulong niya ay nasungkit ng team nila sa Nationals ang gold medal. Di nagtagal ay sinali rin siya sa All-American football team. Ang tanging naalala niya rito ay ang maraming inumin at pagkain. Ngunit ang pinakamahalagang parte dito ay ang pagbati sa kanila ng pangulo sa personal. Nang makatapos siya ng kolehiyo ay sumali siya sa army. Mahirap ito para sa taong may IQ na 75. Tinanong ng sarhento si Forrest, ano ang layunin mo sa pagsali sa army? Sumagot si Forrest, ang sundin kung ano ang sasabihin mo, sarhento, napakasimple. Sabi ng lahat ay mahirap ang buhay dito ngunit komportable dito si Forrest, dahil wala ka nang iisiping iba, susundin mo lang sila araw-araw. Halimbawa ang pag-assemble ng baril, nais lamang ng sarhento na maging mabilis sila kumilos. Madali lang ito kay Forrest, direkta niyang nasungkit ang bagong record sa liga, minsan ay maglilinis ng sapatos o sahig, madali lang. May mga oras lang na malungkot siya sa gabi, naalala niya ang ina at si Jenny. Sa day off nila ay pinayagan sila lumabas. Nais ni Forrest na makita si Jenny. Ngunit tumigil na ito sa pag-aaral at nagsimulang maghanap buhay. Kumakanta siya sa bar habang menomelestian ng mga panauhin. Lumapit si Forrest upang ipagtanggol si Jenny. Mukhang ilang taon nang hindi masaya ang buhay ni Jenny. Lasinggero ang ama niya at pumanaw na rin ang nanay niya. Wala na siyang ibang masabi. Sinimulan niya ng ilibing ang sarili niya at magsimulang maging adult at magbago. Kung kaya't ayaw niyang makita rin ni Forrest ang mga kabiguan niya. Nagalit ito at gusto siyang itaboy. Bago umalis ay may sinabi si Forrest, ipapadala nila kami sa Vietnam. Naunawaan ito ni Jenny at lumapit. Dumating si Forrest upang magpaalam. Kaya't lumapit siya upang payuhan si Forrest. Kung nasa panganib man ang buhay mo, huwag mo nang subukang maging matapang. Tumakbo ka lang, okay? Tumango naman si Forrest na parabang bata. Dumating na sila sa Vietnam. Si Boba ang pinakamatalik niyang kasamahan. Ito ang unang beses na makakasalamuhan nila ang tenyente. Kailangan mong tandaan ang hitsura niya para mamaya. Sabi ng iba ay hindi nakakatakot ang gera. Di nila makita ang kalaban habang araw-araw nagmamarcha sa palayan. May mga oras lang talaga na makukulit ang mga kasamahan niya. Halimbawa ang paghagis ng granada. Fire in the hole. Gump, suriin mo ang butas. Kagad dumapa si Forrest papunta sa butas. Isang beses ay biglang umulan ng apat na buwan na walang tigil. Magmula noon ay kailangan nilang magmarcha sa tubig at matulog sa ilalim ng ulan. Sa gabi ay nakasandal sila ni Boba sa isa't isa. Sabik na si Boba na makauwi. Araw-araw kumikita ang pamilya sa hipon. Kapag natapos siya sa military at walang libangan si Forrest, aayain niya itong manghuli ng mga hipon kasama siya. Isang araw ay tumigil ang ulan at masaya sila dito, nang bigla silang inatake ng kalaban. Malakas ang puwersa at mga armas ng kalaban. Napilitan silang umatras kaagad. Sinigawan ng lahat si Forrest na tumakbo. Naalala niya ang payo sa kanya ni Jenny at kaagad tumakbo.
Nakalayo siya sa lahat dahil sa bilis niya. Ngunit bigla siyang napatigil. Bigla niyang naalala si Boba, kaya nagpa siya siyang bumalik at sagipin ng mga kasamahan. Ngunit ang ginawa niyang ito ay sanhi ng pagkamit niya ng Medal of Honor. Personal itong binigay ng Pangulo. May kapansanan siya ngunit lagi siyang maswerte sa buhay. Naambush ang pleton nila. Si Forrest lang ang nakatakas at nakatakbo. Ngunit napansin niyang di niya nakasama si Boba. Nagpa siya siyang balikan ito. Ngunit habang tumatakbo ay napansin niya ang isang kasamahan na kailangan ng tulong. Hindi niya kayang iwanan ito. Dinala niya ito sa tabing ilog at nagpatuloy sa paghahanap. Ngunit bawat punta niya ay nakakasalubong niya ang ibang kasamahan. Kalahati ng pleton ang nasagip niya. Kabilang ang kapitan at si Boba. Ngunit sa kasamaang palad ay malubha ang kalagayan nito. Bago mamatay ay isa lang ang nabanggit niya. Gusto ko nang umuwi. Dahil dito ay nakamit ni Forrest ang Medal of Honor na personal na binigay ng Pangulo. Napinsala rin si Forrest sa gerang yon. Sa ospital ay may isang sundalo na naglalaro ng ping pong. Mag-isa lang itong naglalaro kaya inaya nila si Forrest. Pagkatapos ng ilang tira ay gumagaling si Forrest. Di siya matalo ng ibang mga sundalo. Nakilala nila ang galing nito at nagsimulang maglaro para sa buong bansa. Di nagtagal ay inilaban din nila si Forrest sa China. Sa panahon ngayon ay nakatulong din siya sa pagtaguyod ng diplomasya. Dahil dito ay naitatag ng US ang diplomatikong ugnayan sa China. Pagka-uwi niya ay naging sikat na siya. Inimbitahan siya ng Pangulo na maglaro sa White House. Nagstay siya sa Watergate Hotel. Noong gabing iyon ay nakita niya ang ilaw sa kabilang building. Di siya makatulog dahil dito. Kaya tumawag siya sa maintenance. Walang ilaw sa kabila. Magpadala kayo ng tao upang ayusin yun. Kinabukasan ay binalita sa TV na magre-resign na ang Pangulo. Binalitaan din nila si Forrest na tapos na ang serbisyo niya sa Army. Kaya't nagpa siya siyang umuwi. Tinupad niya rin ang pangako niya kay Boba na manghuli ng hipon. Upang magawa ito ay nagpagupit siya, bumili ng damit at nilibre ng masarap na pagkain ang ina. Ang natitirang pera ay inilaan niya sa pagbili ng bangka. Kahit napatay na si Boba ay gusto niya pa ring tuparin ang pangako na manghuli ng hipon ng magkasama. Hindi alam ni Forrest kung paano ito gawin. Katunayan ay mahirap manghuli ng mga hipon. Sa una ay puro kabibilang ang nahuli niya. Sa pangalawa ay nakahuli lamang siya ng 5 hipon. Sinabi ng isang mangingisda na malas ang isang bangka na walang pangalan. Isa lang ang naisip niyang ipangalan dito kundi Jenny. Ngunit hindi pa rin maganda ang buhay ni Jenny. Araw-araw siyang naglalasing sa bar at nagdodroga. Isang beses ay sinubukan niyang magpakamatay. Ngunit bigla siyang natakot na gawin ito. Sa bangka ay naalala pa rin ni Forrest si Jenny. Ngunit sa hindi inaasahan ay nakita niya si Lieutenant Dan. Nangako rin ito sa kanya. Kung ikaw ang magiging kapitan, ako ang magiging tauhan mo. Nagpunta siya upang tuparin ang pangako niya. Ngunit ang pag-upo niya sa taas ay lalo siyang nagmumukhang isang pirata. Pero ang mahalaga ngayon ay hindi na mag-isa si Forrest. Sa tulong niya ay nakakuha lamang sila ng mga basura, takip ng banyo, pati bakal na helmet. Walang mahuling hipon. Ngunit nabanggit natin kanina na maswerte sa buhay si Forrest. Naisipan niyang magsimba at magdasal sa Diyos. Biglang may dumating na bagyo at natatakot na si Forrest. Ngunit baliktad si Lieutenant Dan at tumitawa lang sa taas. Lalo niyang sinusubok ang lakas ng bagyong ito upang subukin ang kakayahan ng Diyos dahil sa hindi pabor sa kanya ang lahat. Kinabukasan ay may sinabi sa kanyang kakaiba si Lieutenant Dan. Nabanggit niyang di niya panapapasalamatan si Forrest sa pagsagip sa buhay niya. Pagkatapos ay tahimik lang ang tenyente. Ngunit alam ni Forrest na napanatag na ito sa Diyos. Napanatag na rin ito sa sarili niya. Marami pa ang napinsala dahil sa bagyong ito, kabilang na rin ang iba pang mga bangka. Maliban sa isang barkong ito, dalawa silang sakay nito. Dahil sa wala na silang kakompetensya ay nakuha nila ang lahat ng mga hipon. Kalaunan ay naisipan nilang magtayo ng kumpanya. Di nagtagal ay lumago rin ang kumpanya nilang ito. Siya man ay pinanganak na may kapansanan at may mababang IQ. Noong panahong iyon ay pumayag siyang tumulong na manghuli ng hipon kasama ang kasamahan. Nilaan niya ang pera sa pagbili ng bangka. Sino ang bagyo na sanhi ng pagkasira ng ilang bangka? Bangka lang nila ang natira. Magmula noon ay naging madali na ang panghuhuli ng hipon. Sa tulong ng tenyente ay nakapagtayo sila ng kumpanya. Isa ito sa mga naging pinakamalaking kumpanya sa bansa nila. Natawa lang ang lalaki at hindi makapaniwala sa kwento niya. May nilabas si Forrest na magazine. Laman nito ang interview sa kanya at sa tenyente. Ngunit di nagtagal ay nagkasakit ang nanay niya. Kaya't iniwan ni Forrest ang negosyo at umuwi. Sinamahan niya ang nanay niya hanggang sa mga huling sandali nito. Isang araw ay nakatanggap si Forrest ng liham. Binanggit dito na nag-invest ang tenyente at hindi na kailangan pang problemahin ang pera. Nang makita ni Forrest ang logo ay akala niya ay kumpanya ito ng prutas. Wala na siyang ibang iisipin sapagkat milyonaryo na siya. Magandang bagay ito. Inilaan ni Forrest ang pera para sa charity. Dahil sabi ng nanay niya ay kakaunti lamang ang perang kakailanganin niya. Araw-araw siyang nagpuputol ng mga damo at naalala pa rin si Jenny. Di nagtagal ay nagbalik din si Jenny at hindi na siya mag-isa sa wakas. Sobrang saya niya at nagpropose siya kay Jenny. Kahit na hindi siya matalino ay alam niya kung ano ang pagmamahal. Ngunit tumanggi si Jenny at tinanong niya, "Bakit ayaw mo akong mahalin?" Tahimik lang si Jenny at napailing. Noong gabing iyon ay pinuntahan niya si Forrest upang sabihin na mahal niya ito. Ngunit sa panahong ito ay dinaan niya sa ibang paraan. Kinabukasan ay umalis si Jenny. Binabangungot siya ng nakaraan niya at ng mga bisyo niya. Naisip niyang hindi siya magiging mabuting asawa para kay Forrest. Sa oras na ito ay mag-isa na naman si Forrest. Hindi niya rin alam kung bakit ito umalis bigla. Kaya't naisipan na lamang niyang tumakbo. Tinakbo niya ang kalsada hanggang sa dulo ng bayan.
Patuloy lang tumatakbo sa kalupaan hanggang sa dalampasigan. Pagkatapos ay naisipan niya namang tumakbo pabalik, tumitigil lamang siya upang matulog at kumain. Tumakbo siya ng eksaktong 3 taon. Di nagtagal ay parami ng parami ang mga taong nakakapansin sa kanya. Sinalubong siya ng mga mamamahayag habang tumatakbo. Marami ring mga tao na sumunod sa paglalakbay niya. Parami ng parami ang mga taong nabibigyan niya ng inspirasyon. Halimbawa ay ang taong nais gumawa ng poster. Nanghingi siya ng ideya kay Forrest para sa isang slogan. Nagulat ito nang biglang nakatapak ng tae si Forrest. Bigla niyang sinabi, "It happens." Dahil dito ay nagkaroon ng ideya ang lalaki para sa isang slogan. Shit happens. Magmula noon ay sumikat ang sticker na ito. Isang lalaki naman ang nanghingi sa kanya ng ideya para sa isang disenyo ng t-shirt. Naisipan niyang ilagay ang mukha ni Forrest bilang disenyo. Ngunit bigla silang natalsikan ng putik galing sa dumadaan na sasakyan. Pinagamit niya ang t-shirt bilang pamunas sa mukha ni Forrest. Di niya inaasahang makahanap ng ideya. Sumikat ang disenyong ito sa US. Makalipas ang 2 linggo ay napagod si Forrest at gusto nang umuwi. Pagka-uwi ay nakatanggap siya ng liham. Ito ang rason kung bakit naghihintay siya ng boss. Galing ito kay Jenny. Pinuntahan niya ito. Sobrang saya ni Jenny habang nagkukwentuhan sila. Pinakita niya rin ang scrapbook na ginawa niya tungkol kay Forrest. Hawak-hawak niya ito at napatingin kay Forrest. Di nagtagal ay may pumasok na babae at inabot ang isang batang lalaki. Ito ay ang anak ni Jenny. Pinangalanan niya ang bata bilang Forrest kagaya ng tatay niya. Pagkatapos ay hinayaan niya na itong maglaro. Nasisiyahan si Forrest nang makita ito. Forrest din pala ang pangalan ng tatay niya. Ikaw ang tatay niya, Forrest. Napatras si Forrest nang marinig ito. Nabigla siya sa narinig niya. Masaya siya na natatakot. Natatakot siyang baka kagaya niya ang batang ito. Ngunit sinabihan siya ni Jenny na pinakamatalino ito sa klase nila. Sa wakas ay napanatag si Forrest. May karamdaman din si Jenny at hindi na mabubuhay ng matagal. Sinamahan niya ito habang kinikwento ang mga karanasan niya. Inilibing nila ito sa ilalim ng malaking puno. Dito sila madalas maglaro nung bata pa sila. Sinamahan niya ito kagaya ng dati. Naghihintay sila ng bus upang makapasok na sa school ang anak niya. Sa paa ni Forrest ay tinangay ang isang balahibo kagaya ng sa umpisa ng pelikula. Nakita na ni Forrest ang sarili nung bata pa siya. Dito na nagtatapos ang kwento. Forrest Gump, mukhang narinig mo na dati ang sikat na linyang ito. Ang buhay ay parang tsokolate. Hindi mo alam kung ano ang makukuha mo. Kung di ka sigurado ay huwag mong pilitin ang sarili na gumawa ng kahit na ano. Ito rin ang tinuro sa atin ni Forrest. Pagiging simple at pagtsatsaga. Magsumikap at mahalin ang nasa paligid mo. Ang Diyos ang magpapasya para sa iba. Hindi kanya papabayaan. Dapat mong panoorin ang pelikulang ito. Sapagkat may kapupulutan kang aral at may mga eksenang talagang klasiko. Halimbawa na lang ang payo sa kanya ng nanay niya. Huwag mong hahayaang sabihin ng iba na mas magaling sila sayo. Huwag mong hayaang maliitin ka ng ibang tao sa paligid mo. Bago sumakay si Jenny sa bus ay hindi niya sinabi na, "Mahal kita." Bagkus ay, "Babae kita." Ngumiti lang si Jenny. Bago pumanaw si Jenny ay sinariwa rin ni Forrest ang mga alaala. Nakatayo lang si Forrest sa puntod nito habang binabanggit ang buod ng buhay nila. Lahat ng ito ay sobrang klasiko. Hindi mo maipapaliwanag sa maikling kwento ang pelikulang ito. Kung gagawin mo ito ay hindi nila makikita ang kagandahan nito. Kasama ito sa mga klasikong pelikula. Kaya't iminumungkahi ko sa inyong panoorin ito kung may panahon kayo. Sulit ang pelikulang ito. Bukod dito ay hindi rin ito kagaya ng ibang pelikula. Yung mga naririnig mong maganda daw ngunit nakakaantok pala panoorin. Habang tumatagal ay lalo kang nahihirapang unawain. Hindi ito katulad sa mga pelikulang iyon. Hindi lang isa ang eksenang nakakaengganyo dito. Sa unang 10 minuto ay di ka na makakatigil sa panonood. Kung hindi mo pa ito napanood ay hindi pa kumpleto ang buhay mo. Kaya't panoorin mo na ito.